Hello, good morning mga Yenyans. Andito kami ngayon sa San Carlos Centrum, Pangasinan. Pupunta kami ng Tarlac, La Paz. Ang vlog natin ngayon is ano tingin kung magkano yung gasolina natin pabalik dito. Okay mga Yenyans, just keep on watching. Mga Yenyans, ang ano natin, yung speedometer natin ngayon is 12,400 dito. Okay mga Yenyans, pagbalik natin dito kung ilan yung speedometer. Tingnan natin kung magkano yung gasolina natin. Okay mga Yenyans, just keep on watching. Tarlac, ito ang katabi ng probinsya ng Pangasinan, Tarlac. Okay ba yan? Good morning, just keep on watching. Okay yan, dito na po tayo sa crossing. Pag pupunta na ng pakanan ka, papunta na yung na Pangasinan na yan, papuntang Aguilar, mga Taram. Papunta na doon sa pinagkailan kanina, Pangasinan na yan, dito sa gawing kanan. Okay mga Yenyans, ito na pa yung pakyat, yan ba yan, pakakyat yan, pupunta Pangasinan yan. Ngayon kami, diretso kami, kasi pupunta kami ng La Paz, Tarlac. Okay mga Yenyans, dito naman sa gawing ka, pakanan, papuntang mga Taram, Aguilar, ito pala. Yan pala. At dito papuntang Paniki. Ito may Paniki Tarlac yan. Diretso kami, papunta kami Santa Ignacia. Kung pagandaan namin, papunta kami ng papunta kami ng La Paz, Tarlac. Sabi niya, just keep on watching. Okay, hello mga Yenyans, dito kami sa bayan ng Santa Ignacia. Bayan ng Santa Ignacia, pagkatapos na diretso nyo to, Tarlac City yan. Kaya dito na tayo liligo. Papuntang papuntang La Paz, Tarlac. Shortcut ito. Victoria, Tarlac din. Saka pwede din ng Salapungan, Tarlac.
Okay ba yun yan? Kasi pirati? Ayun mga inyan, ito na tayo sa Limanaya. So, dinasyon natin ito ang Verona. Ayun yan, mga siguro 20 minutes. Dito, nakating kami sa salamat sa Panginoon, nakating kami doon sa Verona, Tarlac, 7:35 PM. Nagaling kami doon sa San Carlos, siguro alas 6 na siguro yun. Mga ang biyahe namin dito, mga ano din, isang oras mahigit din, o kaya dalawang oras. Dito na kami sa bayan ng Verona. Verona, Tarlac. Ngayon, pupunta kami ng ano, dito kami dadaan sa Dalapungan. Kasi pupunta sa Dalapungan sa Victoria. Tapos lapas Tarlac na doon sa pupuntahan namin. Lapas Tarlac. Kasi ang lapas Tarlac, ano na yun?
Tarlac. So yan, ito sa bayan ng Victoria, Tarlac. Okay. Time check natin mga yan, nasa 7:50. 8 na, 8. Siguro nasa guys sa Lapas Tarlac, ano siguro 8:15 o 8:20, 30 minutes siguro yung biyahe siguro natin. Okay mga yan, so muna na tayo ng Lapas Tarlac. Okay yan, just keep on watching. Good morning! Hello, good morning! Thank you Lord kasi nakarating na kami dito sa Lapas Tarlac. Mga Inyans, good morning. Nakarating na tayo dito sa Lapas Tarlac. Ito yung kilometers na tinakbo, 12,572 yung kilometers. Dito na tayo sa Lapas Tarlac, sa nakarating tayo ng ligtas. Salamat sa Panginoon, and God bless you everyone, and more power. Hello mga Yenyans, good morning. Nakarating na tayo mga Yenyans. Salamat sa panonood, and God bless you everyone, and more power. Okay mga Yenyans, mamaya i-video natin yung kung magkano yung gasolina natin, City 125 with sidecar na siya doon sa sentrum San Carlos kung saan tinanggaling kanina. Okay, time check mga Yenyans, 8:15. Nakarating tayo dito 8:15, no? Thank you Lord sa pag-guide sa biyahe namin. Salamat, and keep safe everyone. Hello mga Yenyans, paista pa kami dito sa Tarlac. See you in Sentrum San Carlos kung magkano yung nakonsume natin yung gasolina. Okay? Hello mga Yenyans, dito tayo sa sentrum. Kanina natin pinanggalingan natin kung tingnan natin kung ilan yung full tank dito. Okay? Full tank mo bro. Nasa ano na tayo, nasa may CR lang po tayo din. So 6,600 kilometers tinakbo galing ating speedometer ngayon. Papultang natin to kung ilan yan bro. Sige bro, sige, ipultang mo bro. Ay mga ano siguro yan, 200. Tingnan naman na bro, 240 ko. 240 pa. Sige bro. Hello mga Yenyans, dito ngayon sa sentrum San Carlos. Mamaya kapit natin kung ilang gasolina. Pag-uwi. Kasi meron tayo yung Yenyans. 20 yung oras. Kumasin nun mga 12:10. Ano ba? Ano ba? Hello mga Yenyans, good morning. Bali, nung galing tayo sa Sentrum San Carlos pala is nakapa 12,482 kilometers yung speedometer. Ay pabalik natin ng Tarlac Lapas doon sa ating pupuntahan. Meron siyang 12,572 kilometers. Pagbalik natin sa naman, sentrum na naman, meron 12,662 kilometers. Kaya total lahat is 90 papunta, 90 pabalik, 180 kilometers. Meron tayong 4.20 liters ang gasolina pabalik natin. Kasi pinultang natin yun nung sa sentrum eh. Ngayon, ano natin siya, 180 divided by 4.20, meron siyang 41 kilometers per liter o 42 kilometers per liter. Okay, bye bye. Salamat sa panonood, and God bless everyone, and more power. Okay?